So kanina umaga, ang dami pang snow sa sidewalk. Ngayon ang ganda na ang ganda na ng sidewalk. Ayan no. Ano na siya, wala na siyang snow. Kaninang umaga puno 'yan ng snow, grabe. Kasi yung araw siguro, kasi maaraw ngayon eh. Sunny. So natunaw yung mga snow. Buti na lang kasi mas mabilis dumaan sa sidewalk ng walang snow. So ayun, ang bilis matunaw. Grabe, kahapon lang nag-snow. Pero yung, ayan nga, yung kalsada is dry na. Wala na siyang snow. So medyo mahangin, kaya malamig pa rin. Kasi mahangin siya. So pag mahangin talaga malamig eh. Malolobat na yung camera ko. So i-charge ko siya mamaya. Kasi ginagamit ko tong camera na to. Palagi eh. So charge natin mamaya para may charge siya just in case na gusto ko siyang gamitin. Although palagi ko siyang dinadala everyday. Nakalagay lang siya sa sa purse. So mahangin.